Okay, welcome ulit king kaya katamong podcast, Blagero Streams at Right. Nakatap sabihin ngayon yun, yung kaya eh. Takal interesado. Sigurado interesado yung ka rin sabihin tayo. mo. Batang 90s. Ne? Batang 90s. ka. Wow. Mamamatay ng batang 90s deng cartoons. Sina pa mong Malveo. Olalia. Ngayon medyo kaya na kanina laban-laban nung hindi ka rin batang 90s eh. Rin batang 90s ka siguro nirarayuman na. Ano, mga subukan yung pare ko nung nirarayuman na. Mabi. Itang rayu-rayu mata na ano siguro. Rayu-rayuman ako kanyan eh. Ano. Balik topic tayo ngayon, itang kahit talaga detang batang 90s sampung kay. Wow. Ang pamanalbihan kain ha. Oo, pamandalbe tamo. Anime na. Anime, yung pong... Klase, mga yan, potang mumuran. Yan. Kanita, pache mo muran mo kanyan eh. Bayo mo abalo nga lang klase, may nga pasana ka, may nga... Ganyan nung kanita tatuman eh. Kasi ngini, although pagka mumuran mo kanya na lang klase, maswelo ka, pero rin ngaliwaro, gumangalumod lang. Kanita kaya katamo, pache, kanyang katamong batang 90 sa lang klase. Masaya talaga eh, legit na masaya. Kauli mo na, mabasa-basa kayo, ba't potang mayari tanguran? Oo. Ating pang oras, niya kita kayo may babarkade eh. Itang mga kong pansit kan Nyaman mo kan ganito eh. Natang Simple mo yung kaya kanita, yung tirada kanta. Pero ngayon kanya-kanya nung kaya kasi ngayon, yung king social media. terak na ngayon na ba? Terak-terak na ngayon. Kanita. Simple bigalwa ng trending na pare na. Kanita mo rin kasi, pache makanyan tang kauran minuran makanyan. Nang kanyaman pakiramdam uling pati rin pengari. Den pengari kanita kahit na pagluto da kang ating Payless. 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 Noodles Oo. Ang pang champurado. Yan. Kung hindi katamong pengari, although dakal pa naman magluto merienda ka rin pengari. Pag minuran makanyan, para ko mag-cellphone ka pa. Hindi pa ano pagkakita ko, yun. Instant access na nga ngayon Yapinig malilyari kasi ngayon hindi Ika karing anak mo. Di ba, makapulot ka rin katang diskarte pa siya mumuran tang mag-suggest ng buridang gawan, makanyan, di ba? Magluto'y kumarin makantan. Oo, magluto ng akong sopas, makanyan, no. Pero kanita mo pari, payless mo pong puto, masaya na ka. Abang manalbe kang Anime niya, Anime. Tsaka speaking of ka rin pengarita kanita. Den pengarita kanita, ilaring masusunod king ulam pang pamangan. Oo. Alam kaya, ngayon denganak ding masusunod, nalapuri yung kanan. Nang ulam, Ulam, Kaya ba, ang mga kanya na pong kaya tang putang-put, mangutang niya pa yung kaya ngayon, yung pengari, kung nanganak ka, nalapuri yung kanan ngayon, nalapuri yung ulam. Pero para palala pagiba, kanang bala. Kaya tingnan puri ganito Oo, tingnan mo rin ganito. Mas kinanawa mo ganito Atin ang aking kain ngayon, yung sasabihan mo ngayon na pari. Itatako pa na yung ating yung joke kanito Kaya kami, ita ka nung pari ng iba't kayong abroad. Kanya ka nung muli iba't kayong abroad pari. Panya ka nung ingasawa na kukutag na nung buri mong ulam, ano niya kauli na ba't kayong abroad. Siyempre, dakala kay pari Paldo-paldo yan mo yan Kanya kailang batang Kutay na ako kukunan, nung nanburi kong ulam, Itang mga dito yung tanggay ng tang joke ay tang retang bat kay abroad manyan po tang muli ka kayang bade talagang masinamburi mong kaya ulam talagang kayande. Wow. Todo kay lagi kanito. Todo kay, todo suporta niya. Meto niyang kaya hanggang karon mi tao ngayon tama nga nadang mi pangutangin ka nang bala ano man okay ta kaya namo. Kahit ta na Starbucks ta namo kape ay Starbucks na naman naman meto. Kain ba ni. Sabihan na ika nang bala na putang decision ka ay ang bisang kaya. Mga niya kaya kaya ni bigay ni. Dakal option kasi ngayon Atsungan yung option ngayon kaya buri mo Tutungan metong lesson kareng batang 90 sa pengari. Den pengaring batang 90 sila ring number 1 magreklamo ka rin kabataan ngayon Itang number 1 na denganak ngayon makanyan nila kanyang kaya. Mumunang daily ninuwaring mag-build ka rin. Mag-build ka rin kaya nga rin anak. Itamong batang 90s. Nanong kay. Mung nandili, favorite tala ka rin cellphone. Minong mag-build ka rin cellphone. Detang batang 90s sa inventor. Detang mo rin ikatama mo rin. Ilang karela meni ba tanding nga nang i-enjoy da rin anak ngayon Distraction pa. Batang 90s. Isipan mo, ikatama mo kanita. Distraction ko kanta. Simpleng distraction na mo. Yan ang ating mo rin cellphone kanita.
deng minunang kaya, deng smartphone kanita, pong internet, easy access na mo. Kita mong batang 90s, siguro spoiled brat, taring dago gini. Oo. Kasi alwaya ganapin kaya, alwaya ganapin cellphone. May itong cellphone kasi ngayon, tuna kantin Di para kung Pare Tim, Iga, di ba karing anak mo yan itang atin lapang, kumbaga itang dita ka award, po tamong manikwalang grade sa matas, mga ganyan. Uso ka rin kaya ngayon ito, di ba? Kaya na ka. Kaya na ngayon. Kung yung ata mo, kumbaga man masyadong applicable yung mga Kita mo, sariling kaya ta kanito, sariling sikap ta kanita, niya kita mong kahay. Kita mong anak, niya kaya aliwain talino da rin kaya ngayon, then kita mong batang 90 sa liway. Yung talino ta mo, tinasamo ta diskarte. Kasi ganita, didiskarte ka talaga ng mga nanom yung panigaralan yung netong bagay, mandang ko libro ang mga niya namo. Ngayon yung cellphone, natuna ang ken Jordan. Bukala met, inang AI. Chat support, chat GPT, na? Oo, isipan mo na mo, pasulat kami itong buong kahay, hanggang yung thesis ngayon, sagya niya mo Twitter. Banata na yung mga kanyan. Minsan mo keng kahay, minsanan mo keng pati pa image ha, makapag-generate siya. Pero kanita pa, nung ibalik mo na nung kanita, ibalik tayo itang kahay. Ibalik tayo itang mga cellphone. Kasi siyempre yung Game Boy na kanita para ako. Matagol na epekto ito. Pilang kung oras keng kwarto, may along kang Game Boy. Sounds na mo, keng kaset-kaset, ne? Isipan mo, keng cassette tape, makakahay ka, patik-tik ka, makanyan. Pare, imaginean mo, limited mo yung distraction kanito. Kanita, tanong yung cellphone pa inibigay mo kanito. Kasi yung cellphone, all-in-one na yun, tinang radyo. Ika paring Kim, karing anak mo, nangapasinan mo itang gagawang dangin na kanyang katamo gagawang. Tangela matutudog to pari. Pinta. Tang matutud ka mo to, dinadang pera po ta. Panayala mo ita pari. Kapalit ka matutud na na makalitan Patangya ka matutud kan ta pari. Itang palantik mo. Palis sa yung alang reward makanita na pare niya. Pag may tutuding hindakan tayo, yung balay ta kasi ito pakakalala pakagising niya. Batang 90s. Tsaka strategy. Tsaka nung lawen men ding batang 90s, bala mo kinabeta mo ring adwang siglo na ning panahon. Itang transition from modern, from old school to modern. Itang bala mo kanita, itang sa upan nakatamo ding alien ngayon, kumalang utak ka buridang abaling milyari ka rin may nga labasan na kabiasnan. Hindi batang 90s nila rin tayo talaga. Kompleto na. Humihingat kayo, batang 90s, pag may alien kayo, yarta na. Tsaka pari tang panahon kanta pari, taratang pagalang klase pare, rin nga abangan tamo. Rin nga abangan tamo palabas, tanga kompleto tala paggalang klase. Ay, solid do. Then nga ni Mega Rita na Kaso lang nung ini pare. Tang kaya mo na kaya mo tang chichirya mo, solid nga dito na. Hindi tang Mimi. Datang anyang chichirya mo kanya. Mimi, Pritos. Pritos rin, dito rin malupit ka nito. Cheesy. At saka anyang panahon kanita par. Bla mo mababola mo kasi yan ding anak niya. Alam masyadong option pare. Alam mo. Kasi isipin mo dito na alang option pin. Alang option na yung katao. Isipan mo, anak ko pa mo, may ka-idea na akong mga yan. Minta ko keng General Mall kanita par. Ating kaya ka rin Akaliwang kitang matindang liwaliwang klase. Ating PlayStation 1, kay ba't bala sa Game Boy. Linop king isip ko, maging invisible ko. Pag maging invisible ko, lumog ko rin. Kunang ko ang balas Game Boy. Itang kaya na tang naisip mong masanting mong gawin tang option mo yan, tang kasiyan mo. Ngayon pag unlimited na, kalupang ngayon unlimited na. Makasawa Kalita par, munta ako disipan, ipunan kayo magtinda akong pandesal para makasali kong cassette tape. Pag yung daman ko rin paborito kong banda. Ngayon host, Spotify, mas kinanong kain mo, mas kinanong patunan mo, tuna nga. Makasawa. Wala mo itang down option yun rin anak pingin. Nung yung panahon ko, ini dati pati ngapon siguro mag-sounds ko. Ali, yung nagagawa itong pati ngapon na mag-sounds ko. Bakit? Ating Facebook, ating Aliwang Games, ating nano-nano kayong Facebook, ating YouTube. Mano-mano naman. Ating Netflix. At saka rin, din anak ini. Pabird na nakanita na pare. Sana ka ng kailangan po yung makanita nito. Tignan ng Viva Max, sana ng jerk ha. Pangarap tayo guys. Isipan mo Isipan mo, itang kanita pagtsagan ng TV, nang kapula, itang sa pakayang tuldok-tuldok, itang pula-pula, mga kanyan. Pagtsagan ng albe, mga kanyan na kamata. Adjustment, tugtog ng antena. Durutan tayo na kanita. Ngayon mga beka, mga kanyan, pagtsagan mo.
Ay, alime. Alinan eh. So meaning, Tsaka- mas matas la tolerance king kahit nga anak kanito. Kanito. Itang, Matas Tsaka na isipan mo tolerance. nito, pare, yung anime ka nito, 30 minutes talagang pagtyagan mo yung kaya. Panayan, bali ba lang 15 minutes siya yung alben mo. Wow, At halos wala yung 15 Oo. minutes siya na kanito. Ngayon talagang Pare, Panayan eh. At saka kanita pare, pota may nalbiyak ang anime, may apa nalben ngayon eh. Apak na kaya kasi ala naman... Ala nang way, alang kapalikan YouTube, eh. ang YouTube, wala na. Wala na. Yung kwento ko Wala na. kaya, may tampukan tatangko. Nakakamang kama. Mintake kitang king balibago, Barrio Saudi, ada ka rin. Mintake ka rin. Sabi ko kayo, tang ulita ng 5:30 ang mga niyan. Tatagalan yung Dragon Ball ka nito. Laban ng Vegeta Tampoy Goku. Par, solid. Kaya kaya, miss. Yung pamong Dragon Ball par, once a week yan. Oo, ano ka mayari balat, potang. Oo, tatanda na kayo, once a Yung week. makabusit ka rin. Yung makabusit ka rin. Potang ikay may ayal, baka pipagkwentong deren kaya mo. Kaya ka makasabi niya. Mabubusit ka kanito. Kaya ka makasabi, oh. Bara kung pagkakaiba talaga kanita kayong accessibility na, parang. Kasanting da kanita, tsaka kanita, manalbeya kang anime makanyan eh. Alben mo rin anime. Itayin kahit mo, maging masyas kaya kasi buri mo maging kahit ka, malagoku ka, malayujin ka, masyas eh. Pero ngayon, Alben, okay, drama, although masamting la kain ni lesson, nalbeya kang TV, at mulang katang landi-landi. Tutoy ito, Tangong may oo, paano ma. tutoy ito, Accessible yung ka rin anak. Sabihan mong pepag cellphone ming below below in minor, pepag cellphone ming mga yan, makapanood yung mga yan, mo. Ay, Alben o rin, nakakit o rin. Dakalya advantage, ang pong disadvantage talaga. Yung batang 90s, ang pong yun. Pero yung batang 90s kanita, blamo mas masikan la tolerance king failure, king anong malilyari ka rin lang masanting. Oo. Yung blamo adversity king beda, mas agagyud ang harapan. Unlike king yun di ba mas dakaling kaya na ning anxiety ka rin anak, suicide, mga yan. Wow. Kaya tama. Kanyang panong tamo. Malamin mag-exist salitang depressed ang anxiety. Totoo ito. Pero malaliyari kaya tamo. Tayo mo ay entertain kasi kahit tamo pintapen, pang matas ta tolerance ang pong durability tamo solid. Di ka paring game, karing anak mo. Kasi di anak mo talagang teenager na lang mo naman talaga eh. Babae lang pa po lalaki. Nangapapansin mo ka rin king about kita po ang atilang problema. Sa bagay, at yun naman kay Pengari nung maging open niya ka rin Pengari niya. Nakay ko naman kaya open na talaga kaya kasi talagang blambarkada mula mo. Oo. Pero ding kanyang batang 90s, yung mismong anak mismo yung masikan tolerance keng kaya. Keng patsiyat niyang personal problem, makanyan. Masag yun ng dalan, nuding ping blam masyasing yung paligid ganito, di ba? Oo, masyas. Itapin nakwento ko lang din kaya yun, para. Itatang ko, pero wala na kaming kaya. Although, kaya ngaliwa, mali. Kaya kami may ka-advantage mo rin naman eh. Meron po kaming kaya eh. Balo mo ita salitang kaya. Salitang macho kaya, itang mga yan. Itang macho figure. Itang, pag sinabi mo I love you, awkward yun. Oo, totoo na I ito. love you, masyas. Walang tantiga si na warrior ka kain na. Warrior ka. Dapat na lang sasabing manita mo ng Ka pwedeng muling gagaga. Uling king... Tutoy ta, oo. Ating ka nga kapate. Kaya ba't Oo. muli kang gagagang makanyan? Luto Wapin. kang kaya, may sira yung pride ng kaya eh. Wapin, no? Actually, Tutoy. nangyari na yan eh. Anyang panahon na rin Vikings. Singkasyas makanyan, nalang kaya basta itang masyas ko. Wala mo itang figure maging macho. Although mali kasi, pagit itang tunay mong emotion, bisa kang mga gaya ka makagaga. Kanita, sabihan ko kaya kayo na kan kanita. Yung salitang kaya, salitang bakla. Pag ginaos na kang bakla, agang makanyan. big deal ito. Big deal ito. Kaya kang lalaki, bakla ka ngayon, tubukan tamo, bakla ka tutunan. Tubukan tamo. Kaya mo. Oo. Big deal yun, ngayon pa, tinga anak ngayon eh. On the spot, sasabi lang ako, bisexual ko, ako bakla ako kaya ko. Wow. Malaya, no? Malaya, Pero kanita, malaya. may sasabihan na ay, istuitang kanitang minum ng panahon. At yung kaya, basic yung standard mo yan. At yung kaya, yung judgment mo. Kaya ni, yung vlogero, against keng kahay, against keng gender, makanyan. Mag-stand kami nung namin gusto pang mali. Bahala na kayo ka rin, para kaya yung namin gusto pang mali. Wow. Putang kain na itang kayari, itang kwentuhan eh na. Tangkwento. Ulitan niya ko. Singkaral ko balo, singkaral ko ayal, Ben. Kasi pag kanita, ala talagang access talaga kanita. Alang access keng internet kanita. Ali pari, kayo, sige, nano lang ding balo yung cartoons pari. Ang panahon tamo pari. Sige, yan. Kabasilan eh. Dragon Ball, yan. Siyempre, all-time favorite mo. Alas Given na rin. lang yan din. Pagka sinabi tayo ni Pari, sigurado abalo din yung edad damo yan. Princess Sarah, pare. Princess Sarah. Peter Pan. Inelo pa.
itong pangalan ko na. Pero kung lang nakatamong macho rin pengari tamo, pero nanong albenta mo, Princess Sarah, Sedi, Snow White, mga lihim na din sa... Ay, buli kang albenta ka. Okay ito. Hulyo't hulya. Remy. Remy, Ito. Baka maniwala kayo po kali. Lalaki, banda-banda, mahimik, pero isipan mo lang, ang choice ng MLB ng bananas in Panjab. Wow. Bay mo na rin ang masyas ka nito. Dito pa. Mojako. Doraemon. Bay mo na itong kaya. Albin mo talaga eh. Sigurado bali ni pare. Pagmulat ng mata. Ay, batibok na yan. Batibok. Ay, nyakin ta. Kaya kung kaya yan, itang chitsirits tampoy bet. Popay ni pare. Wapin, Hiraya manawari. Masating. Ay, hindi ko pala. Agad na ako pala, pari. Anyang elementary kami. Albin lagi ni school. Di ba, ting eskwela, Sineskwela. elementary tamo, may kaya mo yan, tang may ganyan mong metong kingkay na ning DepEd yan, itang papayalbe dalaret ang makanita. Itang, Pa yung sineskwela, yan. pari, itang sineskwela. Ito kanita yung panayan eh. May Ito yung panayan eh. Ba't ganito? Okay yan. Ba't gano'n? Ito ang Hapin mo ang tarang Na panayan. pare, ting taon doon ta parin Kim. Di ba itang office ka rin ating maragula tibing taytang atin niya pang daran tibing kuba ano ay ba't maragul do Para tang blamlong ba? oo eh ba't taro payalbenda kami kanito grade 5 kaya nito mga yan hapin to Pintay nga bang Oo, hapin nga Ito bang po itong kaya na pare itong best Friday. Ano na yan? Dusimba kayo. Kahit muli ka kaya kayo. Dusimba ka. sulit din kanito Ay, nga tanda ng pagtinakas ko ang taparan, yung value para kanita, kaya ko wari, flight leader yung kanta. oo niyang Flight school leader pare yung, flight leader oh minuli ko kanita. Minuli ko, meron ba akong ganda mo nga. Kapag ibalik na ako. easy access ikay kanito suliting yung panahon Gagawang kwanta para tang siyempre lalo yung kaya pero mayapo ko kasi may daglo ko nga po pare. Oo. Potang gawa yang kay batang mag-absent. Kaya pusan kitang pirmana para sa gawa ko Ay, sarili ko ika na excuse gusto letter. Ang sariling excuse na. oo excuse letter Basta mahal din mula abu mula ng bending karton sa panay na yan. Tang pag mo sa may pirmahan ta niya partner Baba. wad Wala niya po ko nanawagan. nakakain na pa. yan yan kita Wala niya Mapen yan ang kasayapin ng kahit apin na batang 90s compare tong yan ating disadvantage ating advantage happy naman yung kahit talaga yan eta naman nag-inspire yung guy mutual respect mo hanapin May pa-check mo nga tsura kayo kayong generation na hindi na mas welo kayo tutuman. Tsunaman. Gana nga enjoy yung kayong smartphone yung mga yan, kanita gold kaya kami yan. Gold kanita, isipan mo yung metong lalaking mahilig kayong banda-banda, manipon niya pang 150 para mo makasali yung cassette tape. Pa-check petitig me, pag buri may ulit ang tangkanta, rewind me pa, pindutan me pa. para kanya namin pang ballpen Ballpen, lapis. lapis Kasi may pa nga niya Kaya may pa. kamali ka rin. Yapi na. maputol daw pare Nga tandaan ko nga sila ng Wally Conte, no? Itang burgo duis da rin kaya. Parang kaya ni Edgar. Petitig na may sila ay. Balo na yung nga tandaan pa ito, nakakaba, ginawa ni Tatang. Parang kwasirang tape niya pare nito. Sa tape ko. Baka pati di kamain bigla yung magmungu Nilaklak niya pala. wala talaga yung kay Megan kay. Yung pala ito, itatang ko. Megan kay ballpen. Oh, Kaswelo rin anak ngayon na pare kaysa dati. Ako tutuman, tatargetan mo kayong vlogero rin kahit tamo din kabayan tamo kayong OFW kasi dapat ka rin eh. Dahil malungkot na itong mga kapanalbiya kasi buri ko may balik kitang kain. Shoutout kaya ka Papa MJ, kang Mark. nawa ka pa MJ Buri ko sana may balik kaya rin ta kasi dahil pa pasayang kay OFW. Hakit mo lang yung comment, masaya ka talaga rin kay ding OFW. Ngayon, kaya katamo sana, may balik balik tuloy makanyan, set up tayo, pa-cheminaos kayo. Makaltong ko kayong screen kayo ni, makaltoyin kayo. wapin tutoy ito Kayo ni screen. Lagay mo lang rin lupa yun. Wow. kino Orat ang advertise maglagyan tayo kayo ni. Hindi mo kaya na. Tongs, shawarma, ng makanyan. Wow. Naping papa-advertise kaya tamo tala pa halilingon ng ngeni. Pasensya na ulit ang kay pero lingunan mo na po kanyan. Kasi ating pong papa-advertise kaya kami actually alo na lang pong product. Pero ating kasing dita ka nangaus ka rin pare. Ating dita ka delay. Sa kay. Kailangan atin lang kasing boring mechanics na dapat agit may pakarelo. Pero ito, later keng kay agit kailangan yung keng kay. mo rin. Ayaw mo rin din kaya mi ads me. Na pare. Tsaka maswelo lang talaga rin anak ngayon pare kumpara dati kasi kita mo pare ngayon gadget PlayStation makayan. Kita mo pare nano mo yung pialong tanta loksong tinik peku. Oo, itapin. Sa likutan. Physical talaga. Physical talaga. Ngayon pa kamilungan mo kay. Bakit ka maro?
Oh, maro-maro. Maro, Ay, itong- solid Kaya. ito. Pare, langit. Solid ka Kaya pare. kami house mo Maro-maro galing, pare. Marken Del Pilar, house mo galing, ligtasan na eh. Ligtasan Matong yan. babad, Oo, matong babad. babad. Matong babad. Matong babad. Sure, ko tayo solid. Ay, short. Short. Oh, Kaya sakto. naman meron ka, talagang solid yung maya. Ba't 2 times Pagkakita sana. kay Manyan? 2 times sana pati Potang may mga gumay mayaman. Kinakatong times kang pamalo. Ay, Pamilang mo itong pamilang 90 ay Mayari na itong malaki. Mayari Wow. na. Alam mo siya kung gaya ka Wow. nito na itang show. Alam mo yun. Alam mo yun, Jack. Pagalan niya talaga ang tapar. Pagalan niya ang isa. Malaki. Patuloy. Kanya pare kung sipa. Wow, Sipa. Yan bilang pa yan eh, batang ba? Tsaka Kaya kami sa neking kakan yan eh, right shot. Masanting talaga pare sa likutan. Pero ngayon panahon ngayon ni pare, puta sa likod kayo, da nakakit pare. Wow, masanting Hindi na. na pala. Di ako dito, buri ko naman piyalong ka Hindi nito. na kamalan, eh. Parang bolo. Ito yung buri kong piyalong ka nito. Awit Awit ang ang maro. Ang mga taya kalimutan. Di ba? Oo, baros. Ngayon yung Del Pilar na yan, lawit ang naning kalatingin eh. Pero kanito pala mo yung Kalok siyempre, lang, malaki lang, tao. Malwalas yan eh. Double na Kahit kanito. ka rin eh, Tsaka yung gabon kanita ka rin, santing no. balas na eh. Oo, mantapin. Tamo makanya mo na yan. Goma, kasiyanta na, Jolen, Tex. Nya Then, pera Bakit itang eternal flame pag siya daramdaman kitang close your eyes. Ayun, oo. Bala mo lulub kay isip ko itang bat minuran kay batat tingang pialong detang Wapid, tugak-tugak. oh. Detang dadagol kay danom postcard ng pong goma-goma. Pag dindam ko na ito. Alim, Ay, itang kaya. siguro yung Karang-karang. siguro yung salitang naintindihan da rin generation ngayon na itang salitang minimalista. Di ba daramdaman niya itang panitay daramdaman Wow. ka rin kay minimalista. Nung ikumpara ka siguro yung biya kanitang 90s, sabi siguro ito itang amon ng minimalista na itang payapa mo kay payapa. Tsaka, ang dami mismong dalan par, minimalist par. Alam ko masyadong ngakit sa Ken. Wow, Kumalagan wow. dalang di kotse. Minimalist nga ning kanita. Ni pare nakatahimik. minimalist nga ning ganito eh. Isipan mo yung magpo. Sabit-sabit ka rin jeep kanita eh. Oo. Wow. Oh, balik tayo itang kain dalan kanita pa. Itang nang katahimik, itang nang kanyaman ng ugto. Itang alauna makanya nang katahimik Oo. lang. Wala kang daramdaman sa Ken. Wala kang daramdaman. Talang motora makapay pa makakulaming magmahingi mo. Wow, ang damdaman mo kanita pa. Ay, mo yan. Ang lukas lang. Oo. Log, mga yan. Yung damdaman mo kanita, DZRH. Oo. Number of Metropolitan Pare, Manila. pare, ay ni pa Ate Del. ay ni ay ni pa yung peka manyaman dili kanta, pare, tang pagmila ko power par, tang mamagbal ko kendalan. Buwan natin kung dipol na. Masala yung bulan niya, pare. Ayun eh. Solid yung pinta. Ting masanting Kahit dili ang kan pakiramdam. daramdaman mo kahit din kuliglig, retang kaya. Wow. Tipati pa. Ngini mo, wag tang daramdaman mo ngini parte tang barabaruta kaya man, detang Motor niya, wow. Motor niya ano. Totoo man eh, detang barabaru, nung nino pa rin kaya mga sura motor, deta pa rin barabaruta. Para to. Totoo man makapusit kayo, nyapin no ati kung airsoft kayo, pamari lang kayo airsoft. Di na ako yung mga yan pa, belo king airsoft, kaya may busit ko tisoras na ni Benny. Talagang kaya. Bala mo makasyas kahit eh, makasyas muscle lang pong Bala ka makakain. mga pogi. Bakit niya, wapit, tutoy ka. Nanin papakit daw nito, itang kaila, astigla. Ito na ko man kilala yun, saan ang kasulay ilagyo kayo ni. Anak na ako danda ng mga nyo, paro kamay. Galing ni tao, Robin Padilla, oh. Solid ay pa. Solid data ito eh. no? Ay ni pa. Iniabalo kayo mga tang kaluguran kong kahit tang in course na mablam mas cycling course in course na. Deta kanong magmotor sobra sikaning pipe na mainge. Ano ito re-represent na kitang personality na actually bisayang magmainge at niyang buring sabyan king paligid na kay mundo oning agulisa ngay karina the divert itang kay Psychological tayo mga psychological ito anya kan wating makanyan anya di ba KSP na. kaya ka namin libat par naman kay kay na naman talagang basa tingan ding motor tamo nung nino paretang kay mong motor ta ila pa talagang Ila pa rin gay. Totoo man, lagi mo lang, para tukla kaya, skeleton niya yung gaya na niya. Ako na ang balo yung motor, pero kapit niya pa yung tsura pa, balo mo na yung bali eh. Kaya pa may akasya pong masatya, ba't daning makayong sobrang... Oo, nanay kayo man palitan. Oo, Hanggang di ba? palitan yung charger cellphone itang motor na ito, kaya palitan eh. Oo. Di ba pakabaro-baro mo? Ano sayang mo gas? Ito, napinta. Halito tuman na ako kasi, kaya kami ngarap bali. Yama kanyan ko katindi kay. Makabusit na lang pa natin direct ang alauna, alas 2, matutod na kami lalim barurot. Ikuha mo na yung tutod mong makanyan, may pakirot kang makanyan, masira ka tutod. Tutoy ito, pare. Tutoy ito. Habang dito rin ang ako sandang kamotin ha. Kamote. Kamote rider sa ano. makanyan. Kamote riders. Yaman-yaman, maglagay kang alam. Hindi naman eh, tana naman mamatay ang tao. Baktingan may bakal. Joke. Joke yan mo, bisa tama mo pero tama mo na ito.
Pero malapit na pare. Wow. Batang 90s. Buri mong panintunan buri mong antingan Itang nung mabilis ka kulay, kalwal mo, panagalamit ang biglang yung baseball bat. Alam mo niya mo, Golden Age. Golden Age na pare. Golden Age. Batang 90s. Wow. Dakal Kenny, tutungan Kenny kaya, shout out kay Sapong Bato ng Karkal kaya Kenny para-paratot. Para-paratot kayong motor. Motor niya. Tutuman ako, payuan da kayo, wala akong nakuha kayo mga kanyan. Tuto ito. Pikakasaman da ko mo rin makakilala kaya kayo. Napanong kaya napanong kaya kayo, gawa akong Quezon tinganan ng baryo. Mamalis kayo. Mas influential ka dito. Mas makasanting namin. Kesa kitang makanyan, lang masura kay mates keng kay. Talong di pa tiyempo, mig-apply ka keng Clark, kaya ba taga-Sapong Batuin kay? Taga-Sapong Batuin. O ita pa, ating ka nga bang kita niya minsan katamo kanita. Ito pa rin, ay liganin kaya mag-bilyard. Actually, Magkaya ko rin anyang kasi mga nili kasi yan Ay hindi naman pala yung kaya yung disadvantage. Anyang panahon ta kanita pare, potang bibilyar ka. Kaya na kaya magaran masalis bibilyar na kamo ata. Mayan notion da rin tao kanita Abot ng pengari. Pero ngini, yung bilyar, maging yung blamos ng sport siya talaga. Ngini, ito yung sa tingin naman ngini. Kanita pandisal kanita, mag-bilyard kami kari kong bising kanita. Bising na, koy yapong mo sen. Ilan mo ating bilyard ka. Magkatingata, mag-bilyard ko mukha, kari kong bising. Ikay parang kim tao, kaya ni, sana yung bilyard ni. Kasi, para di ba pupustahan na rin bilyard kan, tayo itong laban-laban na itong pustahan mo. Kaya kari kong bising. Mukha, makatid yung bilyard di para tam. Nyaman kanita. Pinapday ko mululub kanta pare. Huling mga kakabos na bilyard. Kaya tindang pandisal, kaya ako dila chikiting kanita, yan bilyard, dila ompong din. Kaya bilyard, magbola kami kanita. King maski mapali. Tapin Mag-basketball kami, sipan mo, alas 10 na ning kaya. Kanita, kapali na nanito. Kaya ba, yung malupit ka rin, lakan tsinelas. Alang sapatos. Wapin. Yung bitis mo niya, kasi ni Memisan kang mga niyan. Sa pagkalap-lap bitis. Kasi kaya pero wala man kaya kakanta ito. Wala man kaya dito. Alam mo, pansinta, di na may panggabog ganito. Ngayon pala, ngayon kayo mo aisip pa, ngayon mo sinabi mo yan. Dahil mo rin imagine ng tamo kanta na ikita mong ken transition na milyaring ini. Anya maswelo tamo mo rin. Anyang panahon kanita na, botang mag-basketball ka, 90s. Muta kayong court, alas 3 ning gapanapon. Botang matwala rin mamyalong, nakamakasingit ng tabari. Kita kaming gulis ang kanita. Ing banat mi kanta. Uy, managa na ko masala. Ami kasi botang medalum na nakamakapagmyalong. Pero ini enok sabihin niya nito kasi in court at ining sulo niya court. Covered court siya pang maski mumuran makapamyalong ko. Ganita pari batang 90s pangarap ya pa yan. Anyang panahon nito pangarap ya pa yan. Awa ay tinjong guide itang mutaking court par. Isipan mo kanita pa, kening Sapong Bato Kenny, pag mag-basketball kami, madalumdum na. Hindi yung suluytang dila. Kasi paswelo na kanta niya, pare. Kaswelo. Hindi pa check na may yari balat. Hanggang kasi tayo suluhin, hanggang kasi pinyari ka nito. Tsaka may itong pang masaya kang pakiramdam pare, itang mandilo ka keng uran. Ang pula-pulay ka. Pula-pulay ka. Meron ko yung sapa, rin kamaswelo ka dito Dahil kaya kami para arap keng eskwela. Potang muran par. Kaya tang eskwela mi man balam sasapaya, balam swimming pool niya par. Yang balay malinis kanta pa. Yung palo na basta't malinis kanting kay. Balay nga lulud kanta niya par. Lulud. Pwede. Tsaka inguran kanita, blamas fresh yata inguran kanta. Shout out iya po apen, iya po ayata. May kaya nga lulud kanta pa na yan yung tumulit ang lulud. Doon yung pakta kami, hindi nga lulud daliwa, tutulo na laitang kayo, iya po. Panayan nga yung talangayan mga kanya, no? Kaya nga lulod. Anya may nakabagyan, itang basura po nga tisamtak lang kaya. At tisamtak lang yung pusa. Hindi pa mo kaluban Ating niya pa mo yata ang takuha. Ano naman? Tula ko pare. Abangan malo. Kaya kaya imagine na may tuluanan kang kaya pare. Lalo may mga makanya, pero manang kay lupa mong makanya, hindi na bala mong pisalin, sali, Dami tuluanan kang taklang pusa. Taklang pusa. Kaya pinmalaw kasi kaya nga lulod dito pare. Ding kaya balo mo naman. Diba tangay? Isuyapit tangay mo itapat, tanganyang batang 90 spin. What's yung mura mo yan, no? Right, kaya santig yung pakiramdam, magitatagal. Ito, ganipin na may itong karing trending yan eh. Pare, lebanan ng JB Sukal, FE Kai, Awit Gamer. Kita mo, ipustahan lapin ka no pare, 3M. Ngayon,
masyado yung maragul kay, partida yung inyad ng kay. Blamo, limang bola yata yung inyad ng ngayon yung pustahan 3M. Ngayon itang JB Sukal kasi nga ito, may itong yung karing rising prodigy kayong pamag-billiard. Ngayon itapin na niya minsan in-interview na yung kay. Kahit ang mag-interview ka rin kay pare, karing kunyari sikat mag-business, mga ni kay RDR. RDR. Ngayon kinangan depin yan. Actually, in-interview itong parehas Efrem Bata, legend ng po JB Sukal. Ngayon kitang nating RDR, Tatay Efrem na nung pang panahon mo sa tansya mo, same age kayo ni JB Sukal na sinong mas mas tindi. Ay hindi siya tatama ng kaya, ng legend Pero kaya naman, base keng experience, mas mabayad rin talaga Tatay Efrem, ni Efrem Bata. Kasi Efrem Bata bayan mag-billiard, mag-player ya pang karam. Itang karam, apin tang karambola do. Ita kasing piyalong nga karam, apin ni tang billiard table yo, alayang busbus. Ing mechanics na ning piyalong, luyang bola, dapat po tan tinira may metong nga bola, tutud niya getang pangadwang bola. So, bali ing bilang kanita, 1 point yung bilang. So, kada tira mo, dapat kontrolado ming bato para milalaw dito nga duwang bola. Tuturan mo lang. I-Efrem Bata pari, sabi ng tatang ko, hanya ka nung panel beneking kingangiles yan. Potang tinira ka no Efrem Bata pari, nung hanggang 70 mo pari, straight, tugi-tugi papanura na ng bola talaga. Ito yung alala rin bilyarista ngayon Kanya talagang legend ka talaga Efrem Bata. Kasi nare-recognize din kang kaya. Ken Dubai, pare Dubai, most metong ka rin prestigious country king actually ang Amerika nung ketang itsura na mo ning city pare, blamon datang panel ben mo na karetang alien na pinikuling Dubai pare. Isa mo nare-recognize di Efrem Bata ka rin. Diba? Buong mundo yan buong mundo ito. Kilala yan. Ngayon pare kay, namilyari kayo. Ngayon i-JB Sukal par, itapin. Sasabihanan din na maging humble ya, makanyan masyadong buyo karetang. Kasi medyo itaping anak, medyo ating niyang, syempre, mayaman niya, matang-mata, itang biasa mamelungan kayong social media. Kasi, siyempre, icon, maging icon niya kanyang billiard kasi di nga anak pin mga yan. Tsaka dahil anak niya medyo makaya, medyo mahangin niya pambaga dahil anak niya yung mga niya na bagay. Patsay magaling kang metong bagay. Kalo pa rin tayo sa mutsang awit din na Patsay magaling kang metong bagay, tandaan yun. Patsay, senutanan mong kayabangan yung pagiging magaling mo kang metong bagay. Metong ka rin kontra. Kareng pelikula kakit yun. Pelikula, anime, kontra ka mo. Kabida. Metong ka rin tatargetan na rin kaya, tatargetan na rin ang tutong humble ang pong bida. Then bida atin din detang humble. Laming milyar kaya pa, dini na ng partida yawik. May sambut siya, biglo pa yung nano. Wala, may sambut niya ngayon Yawit ngayon tang banat ng gay. Yung banat-banat ngayon dilap-lap, natin. Yung kaya, tauling may-li. Mong kagamitan ng kaya mo, yung pagiging magaling mo kayong kaya, yung metong baging lunto kang mayabang. Kalupa na ning kaya pa, tagala na ning pagungampong kaya, pagungampong rabbit. At hindi bigyan kaya, masyado yung confident. Dapat, itapin, ikapari, di ba, meron pagkwentuhan tayo, Pen? Tandaanan yung kayong metong laban na makanyan. Laban niyan yung kaya ken, manyambut ka may didinan advantage yung kalaban mo. Yan yung number 1. Kamami ay, paano may ba kung di na meron advantage? Dapat bigyan mo na mo man. Kailangan na kakay, magbigay kay. Kailangan na, basa na parang art of war kasi. Art of war, tapin. Kung yung nakaburi labanan, nakalalabanan. Remedy din ng partida. Kasi, ing masay ka niyan, tatak naging kahit kasaysayan ba mag-billiard nito. Mumo ng dili, may sambut pa kitang bilyard. Blau, may kakandut siya awit gamer ka niyan. Tanda na nini, may sambut kitang bilyard. May pakarini paging kayabangan. Mapit tapin nakakipin ngayon Pero sana maging yung positive effect. Maging positive. Masapin yung skill mo. Mamiyang ang glory kay bansa mo. Old school, hanapin. Kaya na NBA ang PBA na. Old school. Pilang tanang kaya? Pilang tanang dekada? Minuto. Dekada. Miras tanang yung panahon na rin kaya. Ilan minutes na tayo, Dirk? 30? Actually, pasalamat kami karetang dakalamanal bingin tutunayan. Nakatabagin puso na miraragdagan na rin viewers mi.
Although ka rin Manal Beakit, syempre, medyo pa makanita ka pulido hanapin. Pero yung paniping kesabianan, dingay ka na ganang pulido nga agit yung ini. Magsimula la pa kang pulido rin. Hanggang may ilang pulido. May Ikong TV, ne? Well, Ikong TV. Di ba, sabi ko naman kaya kapar, Ikong TV, Albeke, 8,000. 8K kaya pa, 8K followers siya pa. Para bang ko Ikong TV. Ngayon, anyang sinigat siya, minisip ko. Nung siguro nga niyang 8,000 niya pa, minisip ko ring mix ko ako. Sinabi ako. Siguro, tama kanta. Baka mas sikat ka pa kaya pare. Oo, mali. Ralph TV, yan. TV. Tingkay. Singing gawang tangin niya. Mamilang ka mong pilang kaya kanyan. Siyempre, pupulido yung galo, hanapin. Well, tsaka kalupan na niyan, pag may ngawala kami, may kaanak kami, buridong balikan, natsulag yung Facebook na yun. Nung natsulag yung Facebook, or yung platform man. Akit do rin kain, akit do rin anak tamo. Nya ako na payo ko rin kain. Ini, payo ko rin pengaring, ako mahilig video-video, ako mahilig picture-picture. Pansarili mo ito nung isipan mo rin kain, isipan mo rin anak mo, datang ingaldo. Pantunan din kalupakan tatang ko. Alayang masyadong kay. Alayang masyadong video. Pero ating kung ngayagip kitang CCTV, ulit-ulit kay Alben. Alam ni tatang ko Ulit-ulit kay Alben at saka medyo mga luwa-luwa ka kanito. May babalik kaya madagula kay. Madagula Maragalang impact. Pasalamat ang pong impact. Tuto ito. Yan nung kayo, karang pengari. Ako mahilig video-video yung anak kaya ko mo, private ko mo, makanya okay mo ito. Okay mong maging private. As long as talagang dahilan mo. Alwa mo rin kasi itang papakit mo itang makanite. Pwedeng nga mo naman ipakit kayong Facebook. Pwedeng nilagay mo lagi yung hard drive. Pwedeng mo lagay mo lagi yung cellphone. Alwa mo rin tangkay talaga. Itang mga tangkay. Video kasi datang ingal do, mataya ko. Di nga anak ko. Burida akong ipakit ka rin kay. Karing apo daw. Ay karing anak daw. O ini kung yo, ini yung tao ngayon ni kung yo, mag-try hard dyan MBN niya, bakit at yung tao mo kayong makanining BNG ini? Oo, basta yung akay. Memories hanapin paro. Kakayan mo yung BM mo, bla mo, do-document mo yung document mo. Di haliwang tao, pinalbet mo na, nakakaswelo, may kaya, may kunwari, idol. Ding idol mo, nakakaswelo, mo yung video. Ting sarili mo, pagi mo para karinganak mo, mas maswelo na para kaya. Actually, pa mag-vlogero tamo, dual combo, siyempre, mumunan dili, itabin pare, kimtang managitan tamo gamit yung social media platform. Yung tamang gagawin, no? Kaya minimum mong pwedeng agin ka rin. Itang imbiyan mo, documented yun. Itang ating video-video. Kaya ka maswelo, potang senior citizen na ka. Akit mo lang pa rin deng video mo, ginawa kayong skit, ginawa kayong reels, at chulangan. Wow. At kaya maswelo ka na. Kesa tingnan pa, mo ngayon, makalaipta mo. Makalaipta mo para ating kaya ka rin, ating milyaring krimen. Singkanan de. Kahit na. Hirap ta. Ano na, hirap pa yun, makalive. Makalive mo. Ano ba mong talagang basta tumingayos pa kami. Kaya bang singgay mo rin talaga. Wala mo, karen mo ang artista. Ren may nga matin, no? Isipan mo, pati handle mo lang pasabay. Wala mo, yung munisipan mete. Itapining kasalingan ng kay. Metong ba yung boses paring audio? Kalupan ito, itong pachet naman kitang binidyo mo ni tata. Aluwa naman tatang binidyo mo ita cellphone May pa check po mong itatang mag-video. Magantayo. Pag daramdaman kayo pa, aliwa na impact Although kanita, pag mag-video kayo, mabubusit ka na makanta na naman itatang ang makanya Ang gana naman po ta. Nini, alog mo na mo. Magkanta ka hanggang bisa ka, pakiramdaman da ka mo. Wow. Metong king ka ito. Metong treasure ito. Treasure ito. Nanta mabubusit ka pa siya, makapamakaking boses. Ngayon niruguha mo, damdaman niya mo, ayagipan niya mo. Yung balo mga na namin i-edit para santing niya mo quality, damdaman mo Itatang malatita pa, talagang kanta na talaga yung kaya na. Kaya ba't ngayon hanggang may walaya man bidyong buong kanta hanggang kaya mo. Kaya masakit to. Pero yung pamagkanta, talagang 40 na mo. Yan mo talaga yung kaya na nito. Yan talagang buri ng gagawan. Kaya nito, akin nitang pinaka-stress reliever na Kaya rin ang may cobra. Pangabayat yung cobra na construction. Kaya ba't muli itaming kaya na. Botang gumagkantaya pa makanyan. Itang parandam. Bagsak pasbol. Bagsak. Makabuhay pa kama. Utang, pata mo na yan. Mapin tapining malilyaran niyang kaya. Itang treasure the moment. Hanapin. Okay. So, star po ka naman ng kay Jerk. pwede na ako mag-send star ng bisa kayo. Banta tinggan pagkape.
Bisang mag-send star. Wala, kita mo. Kagana kang content creator na. O tingnan nyo, uy, send naman kayo ng ano eh. O tamo ko na. O tama niyan, guys. Bisa lang mag-send, okay mo ba? Hanggang pick mong star, mas well. Hanggang kain mo, hanggang sinerge ang Google lang. Thank you po. Pwede naman Thank you. Pwede namin mag-send star pa? Pwede namin mag-send star? Alam mo yung kaya pa? Epa Buta naman yata. eta pa. Yan pa makasetup yata. Ano pa makasetup? I-set tayo kanyan. I-set up tayo. Ito, detang man. I-set up tayo kanyan. Kung tutugipuin ka na kayong TikTok mag-live. Tera kayo. One star. Gano'n nga yan. Saan lang yun? Thank you. Shout out. Dito nga eh, robot. Ay na. Sige laman nakit ang data niya. Mo, taping matwa. Ano yung typing? Matwa ginamit ni talunos na rin tao. Matwa yung makanyan tang oras na rago, mag-live niya po. Ay, di magmiya ko pang kaya yun. Di ba? Mamataw yan. Shout out, hanapin. O ito, nung wala na akong idagdag par. Wala nang gaya, wala nang... Actually, itang tinapik mi po ngeni. Metong ya po karetang kaya comment ketang page ming metong nung naning dapat ming itapik. Ito, pegi sabi din pasibawing kay batang 90s pagkakaiba kanita ang pongin. Kanya tinapik tayong pasibayo. Kare mong kasi, kareng Manuel Betam. Tama kanita po. Okay, okay, so alright. Kay, geng, ano. Di na naman dinalang Angel, pare. Wow. Okay, dakalan sa dakat. Miya kita mong pasipayo kayong tutugita mong stream at saka upload nila rin ang complete version na din. Ito, shoutout ka rin kay pala kapag obraw keng VXI, tapos Team Omar. Yan, ka rin kaya ba akong bayong agent. O ito, samasan tayo ng TNPS para ETL tamo masaya palagi. Okay, record dito pa. Thank you. Okay, thank you. Salamat. Magtuta pa. Ay, punan.